matinding kalaban ng COVID. Ayokong makahawa. At mahawa. Pero kailangan ko na magtrabaho. Kaya di ako magiging pabaya. Di matigas ang aking ulo. Iingatan ko ang aking sarili. Para maingatan ang pamilya ko. Ito ang ambag ko. Ako, Ikaw. lahat tayo. Sama-sama nating Mayaangat ang bayan. Basta't sama-sama tayo. Sa pag-ingat buhay. Para sa ating hanap buhay. Mask, hugas, iwas. Tanghali Pilipinas, nagbigay ng kanyang regular Talk to the People address ang ating presidente kagabi. Ito po ilan sa mga highlights. Inaprubahan po sa Talk to the People address ang 1,000 pisong financial assistance bawat individual sa NCR, Bulacan, Cavite, Laguna at Rizal. Ang kada pamilya po pwedeng kumuha ng hanggang 4 na recipient. So 1,000 kada individual, maximum 4,000 kada pamilya. Nasa 22.9 million low-income individuals ang inaasahang makikinabang dito. Ito po ang breakdown ng beneficiaries, no, kung saan 80% na estimated low-income population ng bawat lugar ang kinuha. Makikita niyo po sa NCR, ang bibigyan po ay 11.2 million. Sa Bulacan, 3 million. Sa Cavite, 3.4 million. Sa Laguna, 2.7 million. At sa Rizal ay 2.6 million. Ang suma total po, 22.9 million beneficiaries sa halagang 22.9 billion pesos. Direktang ibibigay sa mga local government units para ipamahagi kaagad sa ating mga beneficiaries. Kaugnay nito, nagsabi ang DSWD na maglalagay sila ng grievance mechanism para matiyak na mabilis at transparent ang pamamahagi ng tulong sa mga beneficiaryo sa mga lugar na nasa enhanced community quarantine. Inanunsyo din ng Pangulo ang mga bagong klasifikasyon. Nananatiling nasa Enhanced Community Quarantine ang National Capital Region, Bulacan, Cavite, Laguna at Rizal hanggang 4 ng Abril ngayong taon. Samantalang nasa Modified Enhanced Community Quarantine naman po ang Santiago City mula 1 ng Abril hanggang katapusan ng Abril. Nasa MECQ rin po ang probinsya ng Quirino mula 1 hanggang 15 ng Abril. Ito naman po ang mga lugar na nasa General Community Quarantine ngayong buwan ng Abril. Sa Luzon, ang buong Cordillera Administrative Region, Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya sa Region 2 at Batangas. Sa Visayas, Tacloban City. At sa Mindanao, ang mga siyudad ng Iligan, Davao at ang probinsya ng Lanao del Sur. Lahat ng mga lugar na hindi nabanggit ay nasa ilalim po ng Modified General Community Quarantine, MGCQ, sa buwan ng Abril. Tignan po natin ang infographic ng buong Pilipinas para makita ang tunay na larawan ng COVID-19 sitwasyon sa bansa. Kung makikita nyo, ang talagang concentration po ng mga kaso ngayon ay doon sa nakapula po. Ito po yung ECQ areas. At karamihan naman po, halos lahat po ng lugar sa Pilipinas. Kakaunti lang po ang hindi naka-MGCQ. Pinayagan din po ng Presidente na umangkat o makapag-import ang pribadong sektor ng COVID-19 vaccines at will. Nagpapaalala rin ng Pangulo sa pribadong sektor na huwag magpakalat ng peking COVID-19 vaccines. Lilinawin ko lang po, no? Ang pag-aangkat po ay sa pamamagitan pa rin ng tripartite agreement. Bakit po? Dahil lahat po ito ay covered pa lamang ng emergency use authorization, wala pa pong approval for commercial use ang kahit anong bakuna. Importante pa rin po ang lagda ng gobyerno dahil nga po doon sa indemnity provision ng ating batas, no, na kailan lang po ay naisabatas po ng ating Kongreso na kung meron pong side effects, gobyerno pa rin ang magbabayad. So ano pong nagbago? Ang nagbago lang po, yung mga pribadong sektor, kung talagang gusto nilang umangkat, ipagbigay alam lang po sa atin, sa ating vaccine SAR, at gagawin po natin ang ating tripartite agreement. Sa mga nagtatanong naman po kung ma-extend pa ang ECQ, pinag-iisipan po ito ng mabuti ng inyong IATF at sa Sabado nga po, Black Saturday, ay meron po kami muling pagpupulong para po isapinal kung ano nga pong mangyayari. Pero sinabi ko na po ito, no? Another week or 2 weeks of MECQ, yan po ay magiging absolute last resort. Inaasahan po natin na dahil nga po dito sa 1 linggong ECQ na
nangyari matapos pong isang linggo ng NCR Plus Bubble, kasama po ng mask, hugas, iwas at kasama po yung mainting na code, yung pagbabahay-bahay para naghahanap ng mga meron sintomas at yung mas pinainting pa nating testing and isolation, umaasa po tayo na sana po hindi na kinakailangang mag-ECQ. Ulitin ko rin po, ang ating iniiwasan ay yung ma-overwhelm po ang ating mga ospital. Kinakailangan po magamot natin yung 2% na magkakasakit ng malubha. Tignan po natin ang infographics ng cost-benefit analysis ng 2 linggo po ng ECQ. Ito po ay piniresenta sa atin ni NEDA Director General Carl Chua. Although this is as of March 23 lang po, hindi po siya updated. Pero as of March 23, yung mga kaso pong bago na kung tayo po ay mag-ECQ ay makaka-prevent tayo ng mga 266,194. Makaka-prevent po tayo ng 4,738 na mga bagong mamamatay based po on 1.8 of new cases at makaka-prevent po tayo ng 11,626 new cases ng severe and critical. Pero ang sa kabilang dako naman po, dadami po yung mga nagugutom, 3.2 million plus 58,000 more. No? Yung mga mawawalan ng trabaho, 506,000 hanggang 128,500. Yung income na mawawala po sa atin ay 2.1 billion in NCR and adjacent areas for each day of MECQ. MECQ lang po ito mas malaki po kapag ECQ. Non-COVID deaths in 2019 ay 78,599 at yung mga hindi po nagpagamot dahil nga po ayaw nilang pumunta sa mga hospital ay 75,000. Ganyang kahirap po yung desisyon ng ating IATF at ng ating presidente. Ang nais po natin, total health of the Filipino people. Balitang IATF naman po tayo tungkol sa pagpasok ng foreign seafarers. Pinapayagan pumasok ang mga foreign seafarers sa ilalim ng Green Lanes Program for Crew Change. Ito po yung mga sasakay lang ng barko. Kinakailangan lang meron silang hawak na 9C Crew List Visa sa oras ng pagpasok sa bansa. Sa naunang resolusyon ay kailangan ng foreign seafarers na dumating sa ating mga puerto o seaports, tinanggal na po ang arriving through seaports na phrase. Usaping bakuna naman po sa latest figure na piniresenta kay Pangulo, nasa 668,018 na ang nabakunahan na medical frontliners sa 2,497 vaccination sites. Tignan po natin ang naging rollout ng ating pagbabakuna sa unang 4 na linggo ng buwan ng Marso. Nakasulat po dito na ang ating total nga pong nabakunahan ay 600, hindi natin mabasa. Ang total deployed po ay 1,233,500 out of 1,525,600. Ang total na pong nabakunahan natin ay 668,018. Tapos ang ating vaccination sites po ay 2,497. Ang coverage po ay 771 cities and municipalities. No? At siyempre po, dumating yung ating 1 million na Sinovac. Sa quarter 2 po, ang ating inaasahang delivery sa buwan ng Abril ay 2,600,000 na mga bakuna. Sa Mayo po, inaasahan natin 7,974,000. At sa Hunyo, inaasahan po natin ay 11,500,000. Sa quarter 3 po, sa July, inaasahan po natin ay 13,500,000. Sa August po, hanggang September, October, November, December, inaasahan na po natin ang hanggang 20 million doses. Okay? Nakikita naman po sa inyong screen ang latest ranking sa buong mundo sang-ayon po sa Johns Hopkins. No? Ang Pilipinas po ay nananatiling number 30 sa mundo with 731,894. Sa active cases ng 115,495, tayo po ay umakyat sa number 21. Pero ang cases po natin per million ay 658, nasa 134 pa rin po tayo. Ang ating case fatality ay 1.8%, nasa number 82 po tayo sa daigdig.
Mayroong na-report kahapon na 10,016 na mga bagong kaso ayon po sa March 29 case bulletin ng DOH. Tulad ng sinabi ko, pagkaraan pa po ng 2 linggo bago natin mararamdaman ang epekto ng NCR bubble at ECQ. Kaya asahan natin ang mataas na numero sa ngayon ng mga aktibong kaso. Sa bilang na ito, nasa 98.2 naman po ang mild at asymptomatic, samantalang nasa 0.7% ang critical at 0.7% din po ang severe. Mataas pa rin po ang mga gumagaling, umabot na po sa 603,213. Samantalang 13,186 po ang namatay, bagamat nananatiling mababa ang ating case fatality rate at 1.8%, ay nakikiramay po kami sa lahat po ng mga naulila. Tignan naman po natin ang infographic pagdating po sa kalagayan ng mga ospital sa Metro Manila. Ito po ay sa Metro Manila. Tignan nyo po, no? Sa Metro Manila, ang ICU beds po natin ay 76% utilized. Ang ating isolation beds ay 70% utilized. Ang ating ward beds ay 59% utilized. Ating ventilators ay 57% utilized. Pero sa kabuong Pilipinas, ang ating ICU beds po ay 58% utilized. Isolation bed, 45% utilized. Ward beds, 45% utilized. Ventilators at 39% utilized. Okay, kasama po natin ngayon, walang iba kung hindi ang ating Vaccine SAR at National Task Force Chief Implementer Carlito Galvez at ang ating testing czar, si NTF Deputy Chief Implementer Vince Dizon. Now, pareho po silang haharap po sa Kamara de Representante ng alauna. So sa ngayon po, matapos ang presentasyon po ni Secretary Dizon at si Secretary Galvez po ay tatanggap lang ng mga katanungan galing sa ating kasama sa Malacanang Press Corps, ay kung po pwede po, itanong nyo na lahat ng tanong ninyo para sa kanilang dalawa dahil kailangan po silang umalis ng mga 12:30. So without further ado, si Secretary Galvez will take questions in a while, pero right now po, si Deputy Chief Implementer and Testing SAR Vince Dizon. The floor is yours, Secretary Dizon. Maraming salamat, Spox. Magandang hapon po sa ating lahat. Maiksing report lang po ito at announcement. Nasabi na po ng ating IATF, ng ating chairperson na si Secretary Duque, na mag-ramp up pa tayo ng ating testing and detection dito sa NCR, Bulacan, Cavite, Laguna at Rizal, lalong-lalo na ngayong panahon ng ECQ. Ipapakita ko lang ho sa inyo ang latest nating mga datos. Naalala naman po natin nung nakaraang taon, iisa lang ho ang laboratorio natin, pero dahil po sa efforts ng ating Department of Health, ng ating RITM, at ng buong gobyerno kasama ng pribadong sektor, ngayon po ay 239 na po ang ating mga laboratories all over the country. At dahil po dyan sa napakabilis na ramp up na yan, talaga pong napakadami na po nating na-test. No? Simula nung 1 year ago, nasa 24,000 lang ho ang na-test natin total sa buong Pilipinas. Ngayon po, mahigit 10 milyon na at naabot natin yung ating tina-target na umabot ng 10 milyon within the first quarter of 2021. At nakita din po natin nitong nakaraang linggo, no, 1 week from March 22 to March 28, nag-average po tayo ng 51,104 tests per day. No, ito po ang pinakamataas na nating naging actual test average dito sa nakaraang taon, pero kinakailangan pa rin nating pataasin pa yan. Umabot po tayo ng 57K, yan po ang pinakamataas natin no, nung March 20, pero gaya na po ng na-announce na natin nung mga nakaraang araw, kailangan itaas natin to. At para gawin yan, kailangan mag-augment tayo ng ating PCR testing sa NCR, Bulacan, Cavite, Laguna at Rizal. At nagdesisyon po ang IATF na magdagdag po tayo ng antigen tests ng 30,000 antigen tests per day. Pero limitado lang po ito sa NCR plus area kung saan tayo ngayon ay ECQ, dahil po ang antigen test ay dapat po ginagamit lamang sa mga area na mataas ang prevalence ng COVID-19. At yun po ay ang
NCR, Bulacan, Cavite, Laguna at Rizal. Ito po ay gagamitin ng ating mga ospital para itest ang kanilang mga pasyente at pati na rin ang kanilang mga healthcare workers. Ito din po ay gagamitin ng ating mga mayors para mag-test sa mga lugar, lalong-lalo na yung mga barangay na mataas ang prevalence at madaming mga kaso. Meron pong 3 antigen test lamang ang pwede pong bilhin ng ating Office of Civil Defense. Yun po ay either validated po ng World Health Organization through its emergency use listing at yung pong vinalidate ng RITM. Ito po ay ang PanBio, ang SD Biosensor at ang Lanshon fluorescence antigen test. At tinatarget po natin na mag-procure ang OCD ng 500,000 tests para po i-deploy sa mga communities at sa iba't ibang mga hospital sa ating ECQ area. Finally po, gusto ko lang pong bigyan ng konting perspektiba ang ating testing kumpara sa ibang bansa. Ang importante po at itong datos na to ay nanggagaling sa Our World in Data. Kung ikukumpara natin po ang Pilipinas sa mga Asian countries na merong populasyon na mahigit 100 milyon, no? Makikita po natin tayo po ay pumapangatlo sa India at sa China at mas mataas po tayo ng test per million population sa Japan at Indonesia. Ito po ay mga bansa na kagaya natin ay mahigit 100 milyon ang populasyon. Para lang po makita natin ang comparison natin. Pero ang kailangan pa rin po talaga natin gawin is lalo na sa ECQ areas, kailangan paigtingin pa natin lalo ang ating testing. Kaya po ngayon inauthorize ng IATF ang pag-augment ng ating PCR tests sa NCR Plus to add 30,000 antigen tests per day. Kaya po, kung idadagdag po natin ang 30,000 dun sa existing nating roughly 50,000, ay aabot tayo ng anywhere between 80 to 90,000 tests per day. Maraming salamat po. Maraming salamat, Secretary Vince Dizon. So, pumunta na tayo sa ating open forum. Lahat po ng tanong para kay Secretary Galvez at kay Secretary Dizon, pwede nyo na pong itanong ngayon. Yusek Roque? Yes, Secretary, tanong po mula kay Laila Salaveria ng Inquirer for Secretary Galvez. Does his directive to allow the President's directive to allow the private sector to import at will means they no longer have to sign a tripartite agreement? Secretary Hindi po ganun ang ano po natin, ang direktiba po ng ating mahal na Presidente ay dapat pabilisin po yung proseso. Yun po ang kanyang directive na dapat wala pong delay para at least wala pong perceived na kinokontrol po natin yung tinatawag nating procurement. So yung ginawa lang natin ng ating mahal Presidente ay binigyan tayo ng directive na pabilisin yung proseso. What are the conditions or limitations on the private sector imported vaccines? For instance, can they sell this commercially? Nakita natin dahil kasi yung ating vaccine ay nasa emergency use authorization pa po, yun po ang limitation that they should not have a profit on this. Sinasabi tayo na no profit, no loss. At the same time, no commercialization. So hindi pa po dating pwede po itong sell dahil kasi po ang tinatawag nating indemnity, the government is the one responsible for the indemnity, and with that, talaga pong hindi po pwede po ang commercialization until the time of this pandemic. Question from Sandra Aguinaldo ng GMA News. Paano ang vaccination process ng private sector? How will the list of priority groups be followed in this case? Ganito pong gagawin po natin. Basically, we will respect yung WHO SAGE priority. Even yung sa 2.6 million na darating na sa Seneca, the private sector will present to the NITAG yung possible tinatawag na deployments ng mga vaccine nito sa private sector. So meaning, ang deployment po nito dapat it should follow yung DOH criteria, NITAG criteria po. Opo. From AC Nichols of CNN Philippines, businesses are allowed to import vaccines. Will the government facilitate easy entry to the Philippines through Bureau of Customs? Yes, actually sa ngayon, we are now implementing yung tinatawag nating 0 minute sa customs. Meron tayong tinatawag na pre-clearing.
at saka with the provisions of the law, wala na po tayong custom duties. Opo. Second po niya tanong, tax-free ba ang pag-import ng private sector? Will IATF issue guidelines on this? Yes, actually, ang natin sa law is it will be tax-free at saka tinatawag natin custom-free so that it will have yung tinatawag na easy pre-clearance sa customs. From Ian Cruz of GMA News, for Secretary Galvez, ano na ang update ng pagdating ng ibang bakuna gaya ng AstraZeneca from COVAX facility? Kailan po darating? At yung ibang bakuna, kailan din darating? Ang ano po natin, ang pinaka-latest information po natin sa COVAX ay magkakaroon po tayong slight delay considering of the constraints sa ating global logistics. Nakita natin na nagkakaroon ng massive vaccination yung mga manufacturing, yung tinatawag natin yung mga countries na nandun ng manufacturing ano po natin. So ang nakita po natin ay magkakaroon po ng tinatawag nating restrictions on the exports of these vaccines. So ngayon, we are trying our best to facilitate yung remaining commitment ng COVAX po. Opo, ang tanong pa rin ni Ian Cruz, kumusta daw po ang supply agreement gaya ng Johnson & Johnson? Magkakaroon po kami ng meeting tomorrow and hopefully we can finalize the supply agreement po. Yung supply agreement po ng even lahat po ng mga ating ng Sinovac, AstraZeneca, Moderna, and Novavax have been finalized. And we will be finalizing yung supply agreement po namin sa Johnson & Johnson's and Gamaleya. We have also meeting with Pfizer this morning and hopefully all of this contract will be finished within this coming first week or second week of April. Opo. From John Punsalan of ABS-CBN Online, may mga ulat na nahihirapang makakuha ng COVID-19 vaccine ang health workers na affiliated sa malalaking ospital o grupo. Ito yung mga doktor at nurse daw po umano na nasa private practice at maliliit na clinics. Nakakatanggap na rin kaya kayo ng ganitong impormasyon? Ano po ang ginagawa natin dito? Ang ano po natin, meron po na recommendation sa tinatawag natin yung Philippine Medical Association. Alam naman natin lahat ng association ng mga doktor at mga nurses at saka mga medical practitioner ay napakalapit po sa atin at nagkaroon po na tayo ng mga town hall meetings with them. And considering that they're voluntary to be vaccinated, we can accommodate them po. Tanong naman po ni sandali lang po Secretary. Para po, hinahanap ko po yung ibang mga tanong para sa inyo. Tanong po ni Dreo Calonso ng Bloomberg, how will vaccine export restrictions in India affect our supply deal on Novavax vaccine? Have you received assurance from the Serum Institute that they will honor the deal? Nakikita po natin yung restrictions, basically yung sa Covishield. And ang maganda naman po dito yung sa AstraZeneca, ang ating support agreement with them, with the private sector, is yung Thailand manufacturing. And we have information na hindi naman po madidelay po yung AstraZeneca vaccine natin yung 17 million. But on Novavax, I believe, titingnan po natin, the situation is very fluid. And we saw that during the time of July, wherein most of these countries will be enabled to complete their vaccination program to at least 50% of their population. Nakita namin naman during the time of July or August, they will be easing up of supply in the global market. Opo. Second question, is there a chance daw po that our COVAX supply will also be affected like some countries like Pakistan? Yes, it might be affected, but I think this is only temporary. Considering right now that this first quarter and second quarter is really talagang ang situation talagang very tight ang supply po natin. But I have said earlier na even US, we have information and also Israel and other countries who have gotten more than their population. They are more than willing to share it once they have already completed more or less 70% of their population. Opo. From Maricel Halili of TV5, paglilinaw po para sa mga kasama sa priority list, ano-ano ang requirements sa pagpapabakuna? Kailangan bang magdala ng PhilHealth ID?
Nakita po natin sa ibang mga LGUs, meron tayong tinatawag na pre-registering. Meron po silang mga applications na pwede na po sila magkaroon ng tinatawag na pre-screening at saka tinatawag na pre-screening. Mas maganda po na may mga advertisement po yung ating different health offices nationwide. And I believe, I recommend po na yung ating mga kababayan ay magkaroon po ng pre-screening or early coordination with the different local government health offices. Kasi po, mas maganda po talaga yung pre-screening, we can minimize po yung time. Question from AC Nichols ng CNN Philippines for Secretary Galvez. Please clarify if ang vaccine na walang PhilHealth PIN hindi bibigyan ng bakuna, or is the PhilHealth PIN just one of the unique identifiers needed to get the vaccine? Yes, pwede naman lang gamitin yung lahat ng mga pwedeng IDs po nila, at saka nakita po natin yung ating PhilSys is also mobilizing its units para at least makahabol po sa ating vaccination program. Wala naman po problema, of course, long as magkaroon tayo ng tinatawag na unang-unang pre-screening and also yung pre-listing, na at least mababalidate po na taga doon po siya talaga. And then also yung office ID po, pwede po yan. Question from Karen Lema of Reuters. Will the Philippines be impacted by vaccine delays under the COVAX vaccine sharing scheme? If yes, what are we doing to minimize impact? Will it affect the country's target of inoculating 70 million people this year? Nakita natin baka yung ating vaccination program for the first quarter and second quarter will be affected by the developments that some of the countries are prohibiting yung export, not only the vaccine but also yung raw materials. So nakita natin may mga news tayo na nakikita ng mga ibang manufacturer, they're having a hard time of getting not only the raw materials but also yung mga kailangan ng mga parts ng nila. So nakikita natin na talagang merong impact yun. But we are trying our best. We are using our diplomatic relations with the different countries. Katulad ng ginawa po natin na maganda ang diplomatic relation natin with China and now with Russia. And we are asking that we can have access of their vaccines in this coming April and May. Opo. From Celerina Monte, private sector procurement, paano po dapat pabilisin ang proseso? Dati po ba hindi mabilis ang proseso? Ano po ba ang nagpapabagal? Nakita natin medyo may kabagalan ng dati dahil wala pa yung IRR. Ngayon with the provisions of the law at nakuha na po natin ng IRR, mas mabilis na po ngayon. Opo. Mula kay Red Mendoza ng Manila Times para po kay Secretary Dizon, ang SD biosensor ba ay mababa ang sensitivity at may advisory na po ang FDA against its use? Gagamitin pa po ba ito? At kumusta na rin po ang TTMF natin? Puno na rin po ba? Una ho, kaklaruhin ho natin sa FDA at sa RITM ang sensitivity ng validation nila ng SD biosensor. Pero as of yesterday po, ang RITM po mismo ang nagsabi na vinalidate nila ang SD biosensor. At ito din po ay kasama dun sa listahan ng World Health Organization. Pero kung may reports po na ganyan, papaaral po natin at papaimbestigahan po natin sa FDA at sa RITM. Opo, question from Tina Mendez para po kay Secretary Galvez. May mga deadline na po set ang DOH for registration of the elderly for vaccination. Ano na po ba ang uniform rules hinggil dito? Kasi po ang ilang LGUs wala pang announcement. Sabi ng DOH ay March 30 ang deadline na magpalista. Yun po ang ginagawa po natin dahil kasi ang recommendation na po natin sa NITAG at saka po diniscuss namin po sa ating mahal na presidente ay magkaroon po ng tinatawag na simultaneous segment vaccination. Kasi po pagka magkakaroon po tayo ng sequential, medyo babagal po. So ang recommendation din ng mga expert natin na mga international expert ay magkaroon po ng tinatawag na deadline on registration para at least hindi po maghintayan. So ang announcement po ng ating DOH is magkakaroon po tayo ng tinatawag na tinatawag natin deadline sa March 31 na yung registration o master listing ng healthcare workers. So that by April 1, we can start already for our senior citizens and also yung ating mga tinatawag natin may comorbids na mga cases.
So sa ngayon po, may mga ibang area sa Metro Manila na natapos na po nila yung lahat ng healthcare workers. Meron tayong sinatawag po na Yusek Roque na from A1.81 to 1.7. So natapos na po nila yon. So ngayon po may mga nag-uumpisa na po na LGU na senior citizens. Nakita nga namin sa pictures, very emotional dahil kasi talagang kasama rin po sila sa tinatawag na burden of disease at saka burden of death. So maganda rin po na makover po natin ang mga senior citizen, including po yung mayroong mga complicated na cases. Opo, may ilan na lang po akong babasahing tanong para sa iyo, Secretary Galvez. I understand, meron po tayong kasamang mga reporter sa Zoom na gusto rin po magtanong sa iyo. Ano po? Para kay Tina Mendez po, pakiclarify o clarification lang po, susundin pa rin po ba yung vaccine priority list sa LGU pagkatapos po ng healthcare workers, pwede na ba agad isunod ang senior citizen at may comorbidity po? At kailangan pa po ba ang clearance ng NITAG or discretion na ng LGUs? Nakita natin, binigyan natin ng flexibility ang LGUs at saka po mas maganda po kasi talaga na talagang mayroon tinatawag tayong pre-listing. Kaya nga po yung ating National Vaccine Operation Center, they are pushing for the LGU to complete their pre-listing. Kasi sa listing po na yon, magkakaroon po tayo talagang mga program na releases ng mga vaccine. Kasi po tinitingnan po dito natin yung Roque is dapat pagka nag-release tayo ng vaccine ay mayroon po tayong tinatawag na reserve list para po hindi po masayang yung vaccine na ilalabas po natin. Kasi pagka nailabas po natin yan, ay hindi na po natin pwedeng ibalik sa warehouse. Opo. Tanong pa rin po niya on delay vaccine supply from COVAX and Novavax due to restrictions. Ilang buwan po ang expected delay ng vaccination? So mauurong po ba ang vaccination targets? Ilang million vaccines po ang maapektuhan? Nakita po natin sa Novavax, sa ngayon po wala pa po siyang tinatawag nating SRA even to different countries. At nakita po natin talaga na expected po talaga siyang magde-deliver is third quarter at saka fourth quarter. Sa atin po nakikita po natin maybe yung delay po na masasabi po niyan is slight delay. But I believe yung kontrata po na pinirmahan po natin sa SII, they are committed na they will deliver it on time. Opo. From Tuesday yun ng DCBB, kung magkakaroon ng delay ng dating sa bansa ng mga bakuna, kasama na yung galing sa COVAX facility, hindi ba daw po maapektuhan yung schedule ng second dose inoculation sa mga nabakunahan na ng first dose? I believe ang commitment naman po ng WHO at COVAX ay magkakaroon po tayo ng delivery most likely po sa month of April para po sa AstraZeneca. And wag po tayo mag-alala dahil kasi meron din po tayong delivery na 2.6 million sa May. Ito po naman ay sa procurement po ng private sector. At alam po natin na yung sa private sector, they are willing to donate to 50%. And with that, meron tayo magiging 1.3 na magiging available po by that time. Napag-usapan na rin po namin to ni Sir Joey, sabi namin, just in case as for contingency, they're more than willing to spare half of that for the second dose. Anyway, yung po naman natin is May pa po. Opo. Thank you, Secretary Galvez and Secretary Vince Dizon. I understand, Secretary Roque, kung sino pong gusto magtanong via Zoom. Yes, Joseph Morong, please. Joseph? Ay, sorry sir, nakamute ako. Hello sir. Sir, can I go to Secretary Galvez, please? Go ahead, please. Sir, yun pong nabalam na vaccine, ito po yung 929,000 na dapat ay dumating noong March 24 to 26, no? AstraZeneca. Ito po yung sinasabi natin na nagkaroon ng delay. Tama po ba, sir? Yes, ito yung nagkaroon ng delay because of the global situation. And at the same time, kasi ang ginagawa ng WHO, prorate nila yung mga countries na talaga nangangailangan ng COVAX facility. Meaning, makita nila na mayroon tayo yung supply, and then i-reallocate nila sa mga tinatawag nating most needed countries. So we have to understand their principles, and also we need to understand also yung natawag natin yung global very volatile global market. So you said restrictions. Ang ibig po bang sabihin nito, the producing countries are holding, if not hoarding, yung mga vaccines for their population first
before they give it to COVAX? Yes, kung makikita natin, sa global natin, 14 million na yung tinatawag nating global vaccination every day. And then nagkaroon na ng acceleration yung mga concerned countries. And they want to hold yung steady supply ng kanilang mga producing manufacturer. And with that, in order to gain the momentum, kasi nakita na siguro yung principle nila, pagka natapos kami mabilis, may ibibigay namin din mabilis. Okay, so parang hindi po tayo, in other words, sir, hindi tayo priority, no? As far as those producing countries are concerned, is of course their population, no? Yes, that's why, kaya nga kahapon, nung nagkaroon kami ng reporting kay Presidente, na importante talaga yung self-sufficiency. Nakita niya na yung kanyang perspective na magkaroon tayo ng sariling vaccine, na meron tayo noong 1939. Kaya po ang natin, parang sinabi niya kay Secretary Wendell, is to allocate money in order for us to be capable of producing that vaccine. Yun ang inano niya, parang nakita niya, pinoint out niya kahapon, though hindi ito na nilagay sa report. Pero ang sinabi niya na napaka-intimate yung pagkakasabi niya sa amin is, even though I'm not anymore the president, I want to solve the problem of the Philippines in terms of really securing and eliminating the disease that we have. Kasi alam naman ng presidente na talagang ang Pilipinas, ang dami natin kailangan vaccine. Not only for COVID-19, but also to other fatal diseases that we have right now. Sir, hingi lang po ako ng numbers noong mga seniors at saka yung mga persons with comorbidities. Ilan po sila? Because this is going to be your next target for at least start of April. And then, sir, yun pong NEDA priority list as far as A4 is concerned, may hierarchy po ba tayo dyan na susundin sa A4? So, 2 questions, sir, yung sa number ng seniors and comords, and then the A4 hierarchy, if you can share it with us, sir. Yes, yung sa A1 natin, yung frontline healthcare workers, we will be needing more or less 3.4 million vaccine kasi ang target natin is 1.7. For senior citizens, aged 60 years old, we have 9.4 million. Ito yung parang nasa data natin. And then also with person with comorbidities, we have more or less 14 million. And then yes, kaya nga target namin, pagka nakakuha natin yung 25 million, in certain percentage, for example, 35% of each population sa NCR, 25 to 30, ibig sabihin yung burden of disease at saka yung burden of death, na-contain na natin yun. So yun ang main target natin. Kaya our recommendation to the President is i-combine na natin yung tatlong ito, yung A1, A2, A3. Kasi after 1 month na naibigay na natin sa healthcare workers priority, kailangan din natin that we have to protect also our seniors and also with comorbids. Kasi ito yung na-hospital Ito yung na-intubate at ito yung mga hawa sa kanila. So kung just in case malimit natin ang burden of disease at saka yung burden of hospitalization, gagaan din yung trabaho ng ating healthcare workers. So it is mutually reinforcing ang tinatawag natin sa system dynamics. Sir, yung A4 hierarchy? Ang A4 hierarchy natin ay more or less, ito yung tinatawag natin na yung sa ECQ natin ng IUPF, 11 million. And then yung A5, yung tinatawag natin mga poor population, is 17.7 million. So yun lang yung atin ang pinaka-latest natin based dun sa priority natin from A1 to A5. I don't have data sa B1 hanggang C category, but I will look into this. So basically natin, pagka nakuha natin more or less 25 million or even 30 million, at least we can contain yung tinatawag natin yung rise ng tinatawag natin critical unit utilization at the same time yung death po natin. Thank you, sir. Can I go to Secretary Dizon, please? Sir, andyan ba siya? Yan. Nasaan siya? Secretary Dizon? Yes, ayun, thanks. Sir, Thanks, sir, Joseph. in terms of testing, sir, so you're looking at least in terms of your general universe, 500,000, so 590 tests so far. But I'm interested, sir, in terms of the allocation. Saan po natin ibubuhos ito sa NCR? Would you be able to mention specific cities? And paano, sir, yung procedure nito? We will be actively seeking yung mga people that needed to be tested, as opposed to them going to testing centers. Joseph, sorry, I didn't, medyo nag-garble ka kanina. You're asking about the additional antigen kits?
Sir, basically, sir, yung pong kaninang presentation nyo, meron po kayong 500,000, I'm not sure kung Yeah, the antigen antigen ito, kits, yes. na ipoprocure, di ba? And Yes. then, right now, you have an existing 50 plus, but dadagdagan nyo yan for NCR plus ng 30. So if you Yes. add all this up, you're looking at least 530,000 antigen tests. That's right. But, sir, ang question ko, sir, is in terms of allocation, because I think, as you will agree, that we need to urgently test yung NCR plus. So I'm interested in the allocation per city if you have special, kumbaga sir, kung if this were kung laser, saan nyo itututok itong at least 30,000 so that we will be able to identify the cases and contain them so we prevent the spread? Great question, Joseph. First of all, we have to understand the nature of how to use the antigen test kits. No? Okay. So for antigen test kits, the experts have guided us by using these, number one, for symptomatic cases. So many of these antigen test kits will be deployed to hospitals. No? Because hospitals need not only more tests, they also need fast turnaround tests. No, so that they can act quickly if a person tests positive using these tests. The second is, gagamitin natin ito mga to sa mga dense communities for close contact and active case finding. Kasi yun ang effectivity ng antigen test. No? Hindi natin siya pwedeng gamitin, as you said, parang shotgun. Kailangan laser siya. No? So, hospitals, number one. Second, we will deploy them to LGUs, and the LGUs will be guided by very strict parameters on how to use them, on who to use them on. No? And these are mostly either symptomatics or those who have very, very close exposure or contact with positive cases. Okay, sir. And I trust that you said that it's going to be done in the next 2 weeks, no? Tama po yung schedule? Yes, in fact, we are targeting to start deploying tomorrow. Okay, sir. Thank you for your time, Secretary Galvez. Thank you for your time, sir. Thank you, Joseph. Melo Acuña, please. Yes, good afternoon, Secretary. For Secretary Galvez, magandang tanghali po, Secretary Galvez. Kayo po ang vaccine czar at bilang pagtugon sa sinabi ng Pangulong Duterte kagabi na nagbabala siya sa mga nagpupuslit ng bakuna. Gaano po kaya kalawak ang gagawing pagsisiyasat ng inyong tanggapan para makilala kung sino mga nasa likod ng ganitong kalakal, sapagkat binanggit na po ni Justice Secretary Minardo Guevara sa kanyang pagsisiyasat na hindi dumaan sa mga puerto ang mga bakunang ito. How far will you go to investigate and unmask people behind the nefarious business, if we may call it that way? Yes, kahapon nga po, nagbigay na po ako ng directive sa National Task Force to coordinate with the NBI, with the Police Intelligence, and also CHIT-ISAF, and also NICA. Ito po kasi nakita natin na nagkaroon po ng warning na po yung WHO with the rampant availability of tinatawag natin fake vaccines. And also, in some instances, may 3 kaming company na pinaimbestigahan kasi we record check kung saan sila nanggagaling. And we found out na hindi sila authorized ng mother company ng mga vaccine. Hindi ko nasasabihin po na yung vaccine. Pero meron kaming 3 parang supplier na we believe they are not authorized. And with that, nakikita namin medyo spurious ang kanilang pagpasok dito. And even offering it to different LGUs. That's why we made a nationwide alert with the LGUs that if they will conduct negotiations with the different vaccine companies. It should be properly coordinated with us because we have the wherewithals and also we have the agencies like the intelligence community that can really locate and look at the records and the company profile of these companies that will be possibly putting at risk selling what we call the fake and illegal and smuggled illegal vaccines. Opo, nag-backtrack po kaya kayo kung paano nakapasok yung mga binebenta nila? Tinitingnan po natin kung paano po ginawa po nila yon. And with that, I believe our intelligence community and also the customs intelligence ay talaga po tinitingnan kung
para po mapigilan po yung pagpuslit po ng mga ganitong vaccine. Kasi Will po, you be filing? delikado po ito. It will really pose a serious threat to the safety and efficacy of our vaccination program. Will you be filing cases against these companies? Yes, definitely. If we found some merits on filing these cases, considering that they may misrepresent the companies, we also ask the different companies, manufacturing companies, to really police their ranks, so that we can assure that our dealings will be on top of the table. At the same time, it is within the purview of the recently approved legislation that we have. Thank you very much. For Secretary Dizon, please. Secretary Dizon, good afternoon. Afternoon, Sir Mel. Secretary Dizon. Afternoon po. Magandang hapon po. Maganda po yung balak ninyo para doon sa pagsubok sa mga tao at magkakaroon ng laser approach. Matapos po magkaroon ng pagsubok sa mga tao, gaano po ka-effective ang ating contact tracing upang malaman kung saan talaga nakarating at kung ilan ang posibleng nagkaroon ng karamdaman. Ito po yung mahalaga sapagkat we can all do the testing, but if the contact tracing is still wanting, ano po ang magagawa natin? Tama po yun. No? In fact, sinasabi nga po paulit-ulit ni Mayor Benji Magalong, ang ating contact tracing czar, long way to go tayo, no, sa contact tracing natin. No? In terms of yung dami ng ating dapat na natitrace kada isang kaso. So ngayon po ay nakikipagtulungan po ang DILG, ang NTF at ang DOH sa ating mga local government units at mga executives natin sa mga LGU para po paigtingin ang contact tracing natin dahil kailangan po talaga mabilisan at hindi lang yung dami, Sir Melo, no, yung bilis din ng paghahanap. No, and ang goal is within 24, maximum 48 hours and na-trace na up to the second or even the third contact levels. No? So, tuloy-tuloy ang ating pag-iinting dyan. Pero it's a challenge, pero pinipilit nating mapabuti ang ating performance sa tracing. Yeah, meron po kaya tayong mababanggit na best practices sa contact tracing? Marami naman pong best practices. No? Marami po ang gumagamit ng mga digital technologies. Ngayon po, inaayos po ng ating DICT together with DOH yung mga issues tungkol dun sa mga iba't ibang applications na ginagamit tulad ng Stay Safe at mga iba't ibang applications ng mga LGUs natin. Kailangan lang po talaga ma-integrate ito at magamit ng malawakan para maging effective. Kasi kung may app, hindi naman ginagamit, bali-wala yung app. Opo. Maraming salamat po. Thank you very much, Secretary Harry. Good afternoon. Thank you, Melo. Pierre Nada, please. Hello, good afternoon. Just two questions for our guests. First, sir, has the government already approved guidelines for vaccinating people with comorbidities? I hear that the DOH is proposing to prioritize 7 comorbidities. Is this already approved, sir? Is this for Sec Galvez? Ay, Secretary Galvez, yes. Sorry. Yung prioritization natin po, meron na po tayong na-establish po ng resolution ng NITAG. So basically yung ating prioritization from category A, B, C, ayos na po yun. Bali po yun po ang ginagawa lang po natin sa ngayon na nagkakaroon po tayo ng specific guidelines based dun sa mga vaccine na ginagamit po natin. So sir, alin po yung 7 comorbidities na priority for that group, that sector? Ang inano natin to remove the complication kasi kung iano pa natin yung 7 group na gano'n, mahihirapan ng flexibility yung Basta ang natin is yung isang tao, meron siyang certificate na he is suffering from certain comorbidities, hindi na natin lalagay yung priority kasi magkakaroon pa ng tinatawag natin na complication from A3, iano pa natin. Magiging tinatawag natin very tedious at magkakaroon tayo ng tinatawag na pagka nagkaroon na naman tayo ng sequential, hahaba na naman yung natin. So ang natin isang pinaka-simplified na ginagawa ng ating LGU is parang nilalamsam lahat yung may comorbidities and then they will be pre-listed. And with that, magkakaroon sila ng screening and nakita na talaga meron silang tinatawag na mga complicated diseases and they will be allowed to have vaccination. Okay, so sir, approved na po yan yung... Yes, ano na po natin, ang ginagawa po nga natin ngayon, pinocombine na nga po natin yung A2 at saka A3. Kasi po yun ang recommendation po ng mga specialist po natin
As much as possible, we should simplify our vaccination program. The more we limit yung boundaries, the more na magkakaroon tayo ng restriction. So with that, magkakaroon tayo tinatawag na inflexible application. So nangyari yan kasi sa US, makikita natin na they wanted to vaccinate 20 million people last December. At the same time, ganun din ang nangyari sa Israel. When they only concentrated in one sector, they found out na parang hindi nagagamit yung the whole national resources. So with that, ang ginawa nila is they simplified yung tinatawag natin, they simplified their segments into 3 or 5, so that yung implementing agency will have the flexibility of inoculating as much as many people, qualified people, in the priority list. All right. And then, sir, yung second question ko po, kasi na-mention po ni Secretary Roque earlier that extending the ECQ will be a last resort, and you will be discussing this on Saturday. Sir, what's the red line that if we cross it, we will extend ECQ? Nakikita po natin, yung pinag-uusapan natin sa IATF, nakita natin pagka lalo pang nag-spike, yung natin tumaas pa. And I think with the recommendation of the expert that we have to extend, we will look at seriously on the recommendation of our expert. What level of rise? Kasi talaga namang mag-rise siya, di ba? Kasi new cases are added. But like what amount of rise would merit the extension? Like, is it gonna be 10,000 more cases or paano po ba yun dinidecide? Nakita natin pagka nagkakaroon pa na yung continuous steep rise of ibig sabihin yung exponential increase niya is hindi nagkakaroon ng tinatawag nating hindi siya nagpa-plateau or hindi siya bumababa. It means that the intervention that we are having is kailangan makumpleto po natin. Yun din po ang recommendation we are open to the recommendation of our expert na extend natin ng 14 days kasi yun ang sinasabi nga nila na yung inoculation period ng virus is 14 days. So isa pa rin pong open na recommendations ng mga expert po natin. And if ever, sir, na ma-lift yung ECQ, magsistay pa rin yung bubble no matter what. Tama po ba? Titingnan po natin kasi katulad ng para at least continuous ang ating observation, we might continue pa rin yung observation sa bubble kasi nakita natin yung naging experience natin during March, April, and May. Hindi natin mahiwalay yung Region 3 at saka Region 4 at saka NCR. Nakita natin talaga pagka nag-rise dito sa NCR. Considering that most of the workers are also residing in the Greater Manila area, talaga nakikita natin na same intervention dapat ang tingin natin sa Greater Manila area, NCR+. All right. Thank you, sir. Okay. Mela Lesmoras, please. Hi, good afternoon po, Secretary Roque. For Secretary Galvez, I only have one question po, Secretary Galvez. Sa ngayon po kasi may ilan na natutuwa nga dito sa vaccination program at may ilan din naman na nakakaranas ng aberya. Like for example, dumating sila sa mga LG, dumating sila sa lugar, pero wala pala sila sa listahan. Ngayon, sakto naman po, sir, ay mag-iisang buwan na ba nang ipinatupad natin itong National Vaccination Program. May I ask, sir, paano niyo po i-assess yung ating national vaccination program? Ano yung mga good points natin at ano pa yung mga learnings natin na para magagamit natin sa mga susunod pang araw, mga susunod pang buwan? Nakita po natin na yung nagsimula po tayo ng March 1 hanggang ngayon po. Nakita po natin na medyo yung nakita natin na yung sequential prioritization. There is a tendency na after 3 weeks or 4 weeks, magkakaroon siya ng slowdown. And considering to offset, magkaroon tayo ng target na we are targeting 500,000 a week or 1 million a week. Kailangan maging sustained yung ating operations. And we cannot sustain that operation without this steady supply. So ngayon, yung lessons learned natin in order to succeed on this inoculation program, kailangan talaga ang ating priority is to get the steady supply of the vaccine. So yun ang pinaka-basic natin. And then nakita natin ngayon yung sa complications ng deployment. Now we are only deploying 1 million, 2 million for now. But in case that we will be deploying 8 million, even 10 million, even 15 million per month, it will be having a complete complicated logistics system. So what we do is ang ginawa namin is for each vaccine
meron kaming supply agreement with different supply chain third-party provider. For example, in Moderna, we already added to the price of the vaccine, the supply agreement of end-to-end, meaning Swillig will take care of the transportation from the manufacturer going here and then distributing it end-to-end to the different administration area. And that lessons that we have learned, that if we will have only one third-party provider, it will be a logistic challenge. So what we are doing right now is we wanted to explore multiple supply chain arrangement with the different vaccine makers. So, for example, for Novavax, it will be taken care of Unilab. For AstraZeneca, it will be taken AstraZeneca, and also with Moderna, it will be taken by Swillig. And then right now, the Sinovac is being taken by Micropac. In that case, we have some sort of hedging of risk, and also we are multiplying capacity of the different private sector in order to cope with the logistic requirement of the vaccination program. Opo. Quick follow-up lang po, Secretary Galvez. Yun nga, sa tinatakbo ng sitwasyon natin ngayon, despite the challenges, are we still on the right track? Kumbaga, namimit naman po ba natin yung target po natin? Sa ngayon nakita natin na yung target natin sa March at saka sa February, we are expecting supposed to be meron tayong supply ng February, but it was slipped down to March. And then right now, because of the delay of the COVAX, nagkaroon tayong tinatawag nating some slippage in terms of yung ating supply requirement. And with that, yung supposed to be increase ng daily natin, it will be affected. But I want to make it a point na maganda yung record natin kasi considering na yung first week, we only have yung 35,000 per week with an average of 5,000 a day. So ngayon, from 35,000 a week, we were able to increase it ngayong fourth week to 271,459. Ibig sabihin, yung capacity natin to inoculate, it will go exponentially also with the availability of more vaccines in the different LGUs. Ang nagawa rin namin is we were able to say that I would like to congratulate yung ating logistic partners and also our logistic chain, TG Commander si Jose Carol Paino. Dahil imagine yung first week, we were able to deploy all the vaccines from north to south, meaning from Basco, Batanes to Tawi-Tawi and also even to Sudu. So meaning that logistical challenge of deploying our vaccines to the different part of the countries and supplying it to different hospitals, napakahirap po yun, kung tutusin po natin. Okay, thank you so much po, Secretary Galvez. Okay. Yusek Roque, one last question. Opo, may pahabol pong tanong si Sandra Aguinaldo ng GMA News para po kay Secretary Galvez. How is the Philippines affected by India's move to curtail exports of COVID-19 vaccines? Ask and answered na po. Nasagot na po yan kanina. Ano daw po ang bahagi ng proseso ng pagbili ng private sector ng vaccine ng maaari pang pabilisin? Ano po ang tinutukoy nyo na papabilisin? Actually, already asked and answered po yan ni Secretary Galvez. So anyway, kung meron pa po tayong mga ibang tanong, wala na. Sir, I'm required to go to the Congress. Oo nga po Maraming salamat Secretary Galvez. Maraming salamat din Secretary Vince Dizon. Thank you very much for joining us, and sa susunod po, we hope to see you again. Okay, maraming salamat po. So we proceed. Yung mga nakalimang tanong na po, okay na po yung inyong quota, no? So back to Yusek Roque. Sir, tanong po ni Laila Salaveria ng Inquirer for Secretary Roque. What did the President say about the recommendation for a longer ECQ? What are his concerns? Wala naman po. Basta ang nasa isipan ng Presidente kung mag-ECQ, siguraduhin merong tayong assistance na mailalabas para sa ating mga kababayan. When can we expect a decision on the quarantine classification for the NCR+? Magpupulong po ang IATF on Black Saturday. Thank you, Secretary. Wala nang question. So maraming salamat po. Mela Lesmoras. Okay. Mela?
Okay, Secretary Roque, I only have 2 questions lang po. Sa ECQ assistance lang, sir, kailan kaya inaasahang magsisimula yung pagbibigay po nito sa ating mga kababayan? Sa lalong mabilis sa panahon po yan, ngayong napirmahan na po ni Presidente, it takes seconds para ilipat ng DBM yung pera sa mga LGUs dahil handa na nga po yung tinatawag na SARO at saka NCA. Now, yung pinirmahan po ni Presidente is already silent on whether or not it is cash or in kind. So that's the call of the LGU. Basta ang gusto mangyari ni Presidente, sa lalong mabilis na panahon makarating ang ayuda. Opo, at panghuling tanong na lamang po, Secretary Roque, para alam ng ating mga kababayan, ano po ang schedule ninyo ngayong Holy Week? Magkakaroon po ba kayo ng briefing on Thursday? At lalo na si Pangulong Rodrigo Duterte, saan po kaya siya mag-Monday, Thursday at Black Friday? Ano pong schedule niya sa mga susunod na araw? Meron po siya mga pribado mga gagawin dito po sa Maynila. Pero ang gusto nga niya po, mag-part 2 kami ng Talk to the People this Thursday. But quite frankly, we all appealed because we already have Black Saturday meeting in IATF. So we are waiting po kung papayag si Presidente na wag na munang mag-talk to the people on Thursday kasi ang problema, pag Semana Santa naman talaga, sarado ang Thursday and Friday. So even without COVID, sarado po ang Body Thursday at Good Friday. So we'll keep you posted po. But chances are, baka ang talk to the people po next week na. But Black Saturday we will meet. So we could have a briefing to announce kung ano yung quarantine classification either Saturday or Sunday. Okay, thank you so much po, Secretary Roque. Maraming salamat. Mela, back to you, Sec. Roque, please. Yes, Secretary, yung tanong ni Sandra Aguinaldo, para sa inyo, nasagot nyo na rin po, and ni Secretary Galvez, pati yung vaccination process ng private sector. Tanong ni AC Nichols ay nasagot na rin po ni Secretary Galvez. Tanong din ni Ian Cruz, nasagot na. Tanong naman po ni John Punsala ng ABS-CBN for Secretary Roque, is it final that ECQ ayuda would be given in kind? Will logistics for this be more difficult compared to cash aid distribution? Gaya na aking sinabi, yung pinirmahan po ni Presidente kagabi was silent. So we leave it to the local government units kung anong pinakamabilis para makarating po sa ating mga kababayan. Okay, thank you, Secretary. Okay, so punta tayo kay Melo Acuña. Magandang hapon, Secretary. Good afternoon. Doon po bilang follow-up doon sa pagbibigay ng ayuda sa mga nangangailangan, whether it's cash or in kind, bahala na yung LGU. Pero ano po ang magiging listahan nating gagamitin? Ito po ba ay yung dating pinakinabangan o mas malawak? Meron bang mga bago na identify na nangangailangan ng tulong? Mas malawak po ngayon kasi dati 70% lang ang binigyan natin, ngayon 80%. So I suppose yung mga LGUs, yung mga nasa waiting list, pwede po nilang ma-activate yan. This is now 80% of the residents of Metropolitan Manila plus the 4 provinces. Meron po binanggit na safeguards ang DSWD at meron din ang DILG. Ano po yung lessons learned natin doon sa mga ilang barangay chair na nakinabang doon sa SAP sa halip na yung kanilang mga kabarangay? Lesson learned po, kung kayo yung mga opisyalis ng barangay, pakukulong po kayo ni Presidente pag pati ba naman ng ayuda ay pagsasamantalahan ninyo. Napakadami na pong nadisiplina dyan. Ang mensahe po kay Presidente, wag na wag niyong gagalawin ng ayuda sa panahon po ng lockdown at pandemya. Salamat po, Secretary. Thank you. Maraming salamat. Back to you, Sec. Roque, please. Secretary, question from Lenesca Panti of GMA News Online. How would the government ensure that each beneficiary will indeed get 1,000 worth of pesos worth of in-kind benefit? Will the goods come with a receipt or an accounting info from LGU? Nasa COA na po yan, dahil meron naman pong post-audit ng COA. Pero gaya ng sinabi ko po, silent na po ngayon yung pinirmahan ng Presidente dahil ang nais natin, pinakamabilis na panahon ay matanggap ang ayuda. Second question niya, when will you release the IRR of the COVID-19 vaccination law? Well, natapos na po, so it should be released. It will take effect as soon as it is deposited with the UP Law Center. Given that COVID-19 vaccination law already allows private companies to purchase COVID-19 vaccines under a tripartite agreement, how is this provision of the law different from what the President said last night, or was he just reiterating
what is already under the law? Pareho lang po, pero guys, sabi nga ni Secretary Galvez, pinabibilis lang yung proseso. Kung ngayon po, hindi na kinakailangan sumama sa federasyon, hindi na kinakailangan sumama sa organisasyon. Kung isang kumpanya gustong bumili para sa empleyado, pipirmahan na po natin ang kanilang tripartite agreement. Tanong po ni Chris Jose, unang tanong niya ay nabanggit niyo na about dun sa posibleng extension ng ECQ or pag-aaralan pa. Second question niya, pwede po bang makasama ang mga miyembro ng media sa quick substitution list? Batid naman po ng lahat na may mga miyembro ng media ang nasa field para mangalap ng balita at para na rin pong frontliners na kung nasaan ang balita ay nandun din ang mga kasamahan sa hanap buhay. Well, gaya ng pinaglaban ko yung mga comorbidities, no? Yung merong comorbidities, pinapaglaban pa rin po natin na mapasama sa A4 ang media. Hindi pa po tapos ang listahan ng A4 dahil nga po may mga issue pa gaya ng mga miyembro ng media kung mapapasama. So, antayin po natin ang pinal na usapin tungkol dito. From Michael Flores, did the meeting of President Duterte and the Chinese ambassador push through what were discussed between the two and what messages were conveyed by the President to the Chinese ambassador? Matagal ko na pong sinagot yan. So, asked and answered, natuloy po yun. It was a personal visit for the Chinese ambassador to greet the President. Happy birthday. Okay. Salamat, Secretary. Thank you, Yusek. Pia Renada, please. Wala na? Hello? Hello? Yes, go ahead, go ahead. Hi, Secretary. Yes, sir. Sir, can we just also find out if there's been any discussion on whether or not aid will also be made available to small businesses and workers affected by the ECQ? It's continuing. Ito po yung sinasabi natin dati na bago tayo kumuha ng Bayanihan 3, ubusin muna natin yung meron tayo. No? So itong Bayanihan 2, ito na po yun. Ubus na yung Bayanihan 2 with this ayuda. But in terms of subsidy to the small and medium scale industries, nasa 2021 budget po yan. No? So lahat po ng mga programa na pinatupad natin last year, mas malaki pong budget ang dinagay natin sa 2021. So that will continue. Yan po yung sa SB Corp, yan po yung lending ng DA, yan po yung lending ng DTI, at saka syempre yung mga cash for work program ng Department of Labor. Lahat po yan nasa 2021 budget. And then, sir, earlier si Secretary Galvez mentioned that the President said na even if hindi na siya presidente, he wants to help secure vaccines. Can you just elaborate on what he said? No, this is the instruction now na the DBM should have a substantial amount of funding available so we can establish a vaccine institute to enable us to manufacture our own vaccines. And he wants to help in what capacity? He wants to leave that as a legacy na siya yung nagpatayo ng vaccine na institute nang sa ganon, hindi na tayo umaasa sa inaangkat ng mga bakuna. And then, sir, yung the provision that silent na yung memorandum on whether cash or in kind, was this a modification requested by the President? I mean, why did it change? Well, it was now in the written form, no, which was different from what had been announced by Secretary Avisado. No? So, ang intention po is mapabilis. So, sir, hindi siya last-minute change. It was just that iba yung sinabi ni Secretary Avisado. Tama po ba yan? Well, let's just say that originally kasi ang concern was dapat mapunta talaga sa pagkain yung ayuda. Pero we realized na sa panahon ng pandemya, kinakailangan mas mabilis. No? So, pero meron pa rin namang somehow leeway ang mga LGUs. Palagi naman po natin rin nirespeto ang mga LGUs dahil sila nagpapatupad ng mga programa. So we cannot substitute our judgment for this. Kung ma-assure nila na mabilisan na in kind, wala pong problema yon. Pero kung bibili pa at matatagalan, well, mas maganda pong i-cash na lang. And then, sir, lastly, ano po yung requirements ng mga private sector in order to fast-track their tripartite deals? I mean, obviously, tama po ba, the vaccines they procure have to be already approved given an EUA. Tama ba? That's one requirement. What other requirements, sir, to make sure na fast-flowing na po yung approval process? Well, syempre, mababayaran nila, no? Hindi na po requirement na mag-donate sila kasi yung requirement naman na mag-donate sila was really an imposition of AstraZeneca. At saka AstraZeneca, subsidized talaga ang presyo, $5 lang. Pero wala na pong bakuna na kasing mura na AstraZeneca, so naintindihan namin na yung provision na mag-donate may have to go, no? Pero kung gusto po nila, we still encourage that. Alright, thank you, sir. Maraming salamat, Pia. Back to you, Sec. Roque. Yes, Secretary, tanong mula kay Tina Mendez ng Philippine Star.
update daw po regarding sa hospitalization, healthcare utilization rates for COVID-19 wards and beds. Pakibanggit po ilang beds instead of percentage. Well, nasa ano po yan, no? Nasa okay, sandali lang po kasi hindi naman mamememorya yan. So ito po, ang total bed capacity po natin, 30,537 or 28% of ABC. Tapos ang isolation po natin ay 9,794 or 128,533 beds, no? Tapos ang ating ano pa ba ito? Yun po, yun ang gusto nyong figures, no? Hindi ko lang po mabasa. Ang treatment natin, ang total bed capacity, sabi ko na po, no? 30,537. Ang ating isolation is 128,533. Opo. Second question po niya, nitong last 2 weeks, may stats po ba tayo na mga namamatay sa quarantine facility sa Metro Manila dahil hindi na nadadala sa ospital if not too late na daw po? Wala po akong ganung stat. Ang meron lang po tayo yung case fatality rate natin na under 2% pa rin po. Opo. From Maricel Hanini of TV5, when will the President announce the new quarantine classification? What are the chances that the President will extend ECQ in Metro Manila? I would say it's a 50-50. We're hoping na yung 1 week bubble natin at saka yung 1 week na ECQ natin will lead to lower numbers. Ang pinaka-importante po, is our critical care capacity. Kaya po tayo nag-ECQ, it's to prepare our healthcare system to treat yung mga seryosong mga magkakasakit. So ngayon po, talagang nag-ECQ na tayo, despite the fact na talagang ang cost-benefit analysis ay lopsided, no, in favor of poverty because the hospitals cannot cope kung hindi po tayo mag-ECQ. So yun din po ang ating tatanungin pagdating ng araw ng Sabado. Can the hospitals still cope? Po, yung second question po niya ay nasagot niyo na rin at saka ni Secretary Galvez. Tanong po ni Celerina Monte, yung 1,000 worth of assistance in kind, sino po ang mamimili ng mga produkto na ipamimigay? LGU po ba? At uniform po ba yung goods na ipamimigay sa lahat ng LGU? Gaya na akin sinabi, silent na po yung napirmahan ng Presidente, but we are not depriving the LGUs. Basta importante, mabilis po. Opo, yung ina-allow daw po na private sector na bumili ng bakuna na inanunsyo ni President last night. So basically, wala naman palang bago kasi pareho lang daw po ba ang sistema? Tama po ba daw yon? Well, pinabibilis na po natin at ngayon lang naman kasi po naipasa ng Kongreso din yung batas at ngayon lang din natapos yung IRR. Opo, Secretary, hindi ko po alam kung may nakalinya pa sa Zoom kasi meron pong last question sana. Joseph Morong, please. Sir, short lang, sir. Okay, so sir, yung pong budget, ang ibig sabihin sir, yung 1,000 and 4,000 per family, budget na yan. And it's up to the LGU kung paano nila ipamimigay. Tama po yan. Or cash, no? So budget sir, yung pinag-uusapan natin. At ang importante ay mabilis. Okay. So ang sabi ni Secwe Avisado ay na-release na niya yata yung na-signan na niya. Yung, I think, NCA and the SARO. So, at least, maybe tomorrow, pwede nang maasahan ng mga kababayan yung pera if they can download it to the LGUs or to the Treasury Department, Bureau of Treasury. What we can assure tomorrow is, today, maililipat na sa mga LGUs yung pondo. Pero, wag naman natin asahan na within today, completely madidistribute ng LGUs na, no? Hindi naman sila Superman, no? So, bigyan naman po natin sila ng sapat na panahon. Sir, budget issue rin. Sir, yung 22.9 million times 1,000 per individual, that will give you 22.9 billion. And kahapon, sir, ang sabi ni Secretary Avisado is that we only have 23 billion in unutilized fund. So, ibig sabihin, sir, said na po tayo? That's for Bayanihan 2. So, ubus na yung Bayanihan 2. Remember, nung una nagsuggest si Senator Bongo na magbibigay ng ayuda, ang sagot natin is, hindi naman kinakailangan bagong ayuda, titignan muna natin kung ano yung available sa Bayanihan 2 at saka sa 2021 budget. So ito po yung naging katugunan sa naging suhestyon ni Senator Bongo. Sir, if we extend, where are we going to get the budget? Well, we can always ask Congress, no, for a supplemental budget in the form perhaps of a Bayanihan 3. Pero that's premature. Dahil lang tingin ko naman po,
coupled with yung mask, hugas, iwas, tingin ko naman po itong 1-week bubble and 1-week ECQ will give the necessary breathing space para sa ating mga hospital. Again po, the policy consideration is talaga ang numero na riyan. Ang issue lang is kaya bang mag-cope ng mga hospital. Sir, okay, last question, sir. You said that it is yung pong extension of the ECQ for 1 or 2 weeks. It's the absolute last resort. That means this is not the first option. What is the first option? The first option po is actually to resort to reopening the economy if possible, no? Kasi alam naman natin na itong ayudang binibigay natin is stopgap, no? Hindi naman po talaga yan para sa total health ng ating mga kababayan. It's to just let them survive, no? From meal to meal. So mas importante po na mabigyan ng pagkakataon na makapagtrabaho ang lahat. And the restrictions would look like how would it look like, sir? Ay hindi ko pa po alam, let's not speculate, no? Pero we had the bubble, no? And the bubble, the intention was buksan natin ang ekonomiya, hayaan natin maghanap buhay, tignan natin kung mapapababa na natin ang mga kaso. Malalaman na po natin yan next week, Monday, kasi yun yung 2 weeks ng NCR bubble. So malalaman po natin yan sa Monday. Sir, thank you for your time po. Maraming salamat, Joseph. Balik tayo kay Yusek Roque. Yes, Secretary. Last question from Vance Fernandez. U.S. Secretary Antony Blinken stated that the United States will back its ally, the Philippines, in China's maritime militia. Thus, the Philippines officially welcome this reaffirmation of the U.S. that it will defend the Philippines against Chinese aggression, and will this embolden the government to take a firmer stand on the issue of defending our territorial waters? Nagpapasalamat po ang Pilipinas sa ating matalik na kaibigan na Estados Unidos. Okay, since bago po tayo magtapos, we wish former President Erap Estrada to please get well soon. Alamat po kayo dito sa Pilipinas, no? So we want to see you healthy, and we want you to take part in the public life of the country for a very long period of time. Magpagaling po kayo, Mr. President Erap Estrada. Since wala na po tayong mga katanungan, mga kababayan, hindi na po tayo magpe-press briefing bukas dahil tradisyonal naman po na lahat ng tao ay nagmumuni-muni at nagdadasal pagdating po ng mahal na araw. Ang aking mensahe lang po sa ngalan ng ating Presidente Rodrigo Roa Duterte, ginugulita po natin ang mahal na araw, ang Semana Santa, dahil dito po pinako ang ating Panginoon dahil po sa ating mga kasalanan, pero dumating din po ang Pasko ng pagkabuhay. Aantayin po natin ang Pasko ng pagkabuhay dito sa pandemyang COVID-19. Magandang salamat po sa inyong lahat, and until Saturday, magandang araw po sa inyong lahat. Matinding kalaban ng COVID. Ayokong makahawa. At mahawa. Pero kailangan ko na magtrabaho. Kaya di ako magiging pabaya. Di matigas ang aking ulo. Iingatan ko ang aking sarili. Para maingatan ang pamilya ko. Ito ang ambag ko. Ako. Ikaw. Lahat tayo. Sama-sama nating Mayaangat ang bayan. Basta't sama-sama tayo. Sa pag-ingat buhay. Para sa ating hanap buhay. Mask, hugas, iwas.